And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nalaman kong hindi ako tunay na anak ng aking magulang. Hi DJ Rocky. Lagi akong nakikinig sa iyo. At tawang-tawa ako doon sa kwento tungkol sa breastfeeding mom. Akala ko kung ano na. But anyway, gusto ko lang i-share ang kwento ng buhay namin ng mga magulang ko. And this is my secret file. Back in 1998. Siguro 5 years old ako noon. Tandang-tanda ako. Papasok ng compound ang nanay ko na may hawak na baby. Kitang-kita ko sa mga mata niya na ang saya-saya niya. Sabi ng tatay ko, nanganak na raw si nanay. Ang daming tumatakbo sa isipan ko. Pero isa lang ang nasisiguro ko. Hindi yun nanggaling sa tiyan ng nanay ko. Todo paliwanag ang tatay ko. Akala niya siguro hindi pa ako mulat. So ayun, ako ang panganay. 5 taon ang agwat namin ng bunso kong kapatid. 2 lang kami. At lumaki ako na tumatak sa isip ko na adopted ang kapatid ko. Hanggang sa nag-high school ako. Hindi maiwasan na mapasama sa mga ilang kaibigan na hindi ganun kaganda ang gawain. Ewan ko. Pakiramdam ko kasi noon, walang nagmamahal sa akin. Parang, puro kapatid ko na lang ang napapansin. Then one day, meron akong kalokohang ginawa. Nasa sala kami noon. Pinapagalitan ako ng tatay ko. Lasing ang tatay noon. At ang sabi niya sa akin, alam mo ba, te, kung sino tunay mong nanay? Sabi ko, di ba si nanay? Sabi ni tatay, hindi anak. Ang nanay mo, nakilala namin sa ospital. Wala siyang pambayad. Kaya kami ng nanay mo ang tumubos sa iyo. Pagkarinig ko noon,
nawindang ako. Kasi nga 'di ba ang alam ko, kapatid ko, yun lang ang adopted eh. Yun pala, parehas kami. May parebe-rebelde pa ako. Mangyak-ngiyak ako noon. Umakyat ako sa kwarto at umiyak. Kinabukasan, kinuwento ko sa nanay ko ang sinabi ng tatay ko. Sabi ko, Nay, totoo ba ang sinabi ni tatay na hindi niyo ako tunay na anak? Biglang nagbago ang itsura ni nanay. Seryosong seryoso siya at tumingin sa mga mata ko. Sabi niya, alam mo ate, hindi man kayo nanggaling sa akin, pero dito sa puso ko, dito kayo nanggaling. Durog na durog ako noon, DJ Rocky. Iniisip ko, matagal na silang humihiling na magkaroon sila ng supling. Ramdam ko yung paghiling nila sa amin. Yung bang magkaanak sila. Kasi nga, hindi mabuntis-buntis ang nanay ko. Kasi yun, tinanong ako ni nanay kung gusto ko raw bang makita ang tunay kong nanay. Sumagot ako ng, ayoko nay, wag na. Kontento na po ako sa inyo. DJ Rocky, mahal na mahal ko ang nanay at tatay ko. Hindi man ako pala I love you sa kanila. Pero pakiwari ko na may naipapadama ko yun sa kanila. Kaya nung nag-asawa ako, sabi ko, Lord, kahit isa lang, gusto kong mapasaya ang mga magulang ko. Mahirap, DJ Rocky. Struggling kami na magkaroon ng baby. Hanggang sa after 6 years, nabiyayaan kami ng asawa ko ng isang baby girl. Masaya sa pakiramdam kasi nabigyan ko ang magulang ko ng apo. Feeling ko natupad ko ang pangarap nila. Ang magkaroon ng tunay na anak. At yun nga ang apo nila sa amin ng mister ko. Sa ngayon, DJ Rocky, hindi alam ng kapatid ko ang tungkol sa pamilya namin. Hindi niya alam na adopted ako at adopted din siya. Pero sana kapag nalaman niya, maunawaan niya. Tutal na sa tamang edad naman na siya. So, sa ngayon, ang ganda lang ng chemistry ng family namin. Nagmamahalan, walang inggitan, nag-uunawaan at nagtutulungan. Kaya sa mga anak dyan na katulad namin, mahalin ninyo ang mga magulang ninyo. Kahit pa adopted kayo, basta itinuring nila kayong tunay na anak, hindi yun matutumbasan. Sana, hindi nyo lang utusan na maghuhugas ng mga plato ang iyong mga magulang. At sana, hindi nyo sila pahirapan dahil marami silang paghihirap sa atin. Hindi man perpekto ang pamilya namin, masasabi ko namang perfectly loved kami
ng mga magulang namin. At sa mga nagbabalak magpa-abort ng baby, pag-isipan nyo ng maraming beses. Dahil maraming tao ang naghahangad na magkaroon ng anak. Huwag niyong sayangin ang pagkakataon at blessings na ipinagkaloob sa inyo ni Lord. Maraming salamat DJ Rocky. Sa wakas na i-release ko na ang saloobin ko. Muli, ako si Ariana. At ito ang aking secret file.